laban. Nakagante. Nakagante. Grabe yun ah.
Give it to me like. I love you. Utso lang. Change! So ayun, grabe ang pogi ko talaga, tapos mag-sign of the pogi muna tayo. Tapos ano bang ginawa ko dyan? Grabe, patay, pinalabas ko pala ang pamatay kong dimple. Niready ko na pala yung aking handsome tumbler kasi may laro na naman kami. Ito yung pangatlong laro namin. Kakatapos ko lang pala maligo dyan, tapos nagbihis na ako para fresh ako mamaya sa court. Tapos ano bang ginawa ko dyan? Patay, nag-ritual ako dyan. Tapos Kobe, step back. Patay, nag-sign of the pogi lang pala ako. Tapos na pala ako kumain dyan, di ko lang nabidyohan. At ito na, ready na ako sa bakbakan. Sinound check ko muna yung sapatos ko. Naglakad lang pala kami papuntang court. Grabe, pag nakatalikod parang si Francis, pero pagharap, grabe pala, patay, si James Reid ba to? At ito, pagdating namin sa court, dumami na naman yung tao. Akala nila celebrity game kasi maglalaro daw ako. Ito may nag-sign of the pogi. Ito rin nag-sign of the pogi din siya. Hay nako, ang pogi ko talaga, mag-warm up muna tayo. Kasi